Hello, Earthlings! How are you? Today we will have an unboxing. Tama ba, Toby? Mag-unbox tayo ngayon. Kasama rin natin, ayun, si Charlie. Lumabas na. Lumabas na siya. Pero ngayon, mag-unbox muna tayo. Ano nga ba ang ating i-unbox, Toby? Nasaan yung ating i-unbox? Kunin mo muna yung i-unbox natin. Okay, here we go. This is what we're going to unbox. The Scarlett 2i2 Studio 3rd Gen. Okay? Lalapit natin. 2i2. Yeah. Yeah. Okay. So we will unbox. Okay, let's unbox this Scarlett 2i2 Studio 3rd Gen. Okay, so eto na. Here it is, guys. Okay. Tapon na muna natin to. Hindi natin kailangan yan. And then the instruction. Meron ba nagbabasa ng instruction? Parang wala naman yata nagbabasa ng instruction. Okay, ano ba mga nandito? Here, meron siyang headphone. Tingnan natin itong headphone. May plastic pa siya talaga. Okay. Tingnan natin to. Then, here it is, guys. Yan. Ito yung para isasaksak. I think pwede nyo rin itong gamitin. Pwede nyo itong tanggalin, no? Pwede nyo gamitin sa inyong smartphone. Pagka gusto ninyo. For monitoring, I think, okay, na-adjust naman siya. Okay, na-adjust siya. And, I think matibay naman siya. Lambot siya eh. Pwede siya. Ganda siyang gamitin. Okay. Then, syempre, meron din siyang kasamang microphone. The Scarlett Studio MkIII. CM25 MkIII. Yan. Ayan ang kasama niyang microphone. Okay. Then, syempre, yung mga cable niya. XLR cable. Kasama niya. And then, the USB cable for the computer. Okay? Then, syempre, ito yung pinaka-importante sa kanya. Yung i2i, Focusrite. So, dito tayo excited. Ayan, guys. So, yeah. I think, ang kailangan natin na tingnan dito, yung, kita nyo yung air. Yan ang ating testing mamaya, yung air. Yan, dalawang input siya, dahil pang dalawang 2 channels. Then, maganda yung mga knob niya, hindi siya gumagalaw. Yan. Then, syempre, kailangan na natin itong tanggalin. Look at this, guys. Yan na. Ayan na. There you go. Focus. Okay. Kita nyo na ang unboxing. Let's try this out. Okay, so here we are. We are testing the Focusrite and the Scarlett Studio mic. So ito po ngayon yung sound ng CM25 Mark III na Scarlett Studio mic. Mic testing 1 2 3 1 2 3. Ito po yung ano, and then let's try to on the air. Ito po yung magiging sound niya. Tingnan niyo kung may difference. 1 2 3 mic testing. 1 2 3 1 2 3 mic testing. Ito po yung naka-on na yung air ng Focusrite. Ito yung bago dun sa 3rd gen. Dati po nandun lang yan sa matataas na model ng Focusrite. Ngayon po inilagay na nila yung air function kahit po dito sa i2i and across the Focusrite. I think kahit dun sa solo Focusrite meron na rin pong function yung air that gives more clarity doon sa voice. Meron po siyang clarity. Ayan, again, it's on yung air and then I will put it off. 1 2 3. Ayan, naka-off na ngayon yung air. 1 2 3 mic test. 1 2 3. Yan po yung walang air and then ito naman po yung merong air. 1 2 3 mic testing. 1 2 3. Medyo mas may clarity kapag naka-on yung air.
So this is it. This is our unboxing of the Focusrite Studio 2i2. Thank you.